Welcome to my channel. Enjoy watching. Ini mga tulang, ini ang pinapahayag lang sa kredo pag Domingo, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin, mga gadan. Okay, kita tayo yung pinapahayag. Sisay, mabalik sa paghukom sa mga buhay sa mga gadan. Si Jesus Christ. The second coming of Christ. So, ito yung pinapahayag. Pero bago yan, may mga inaambol na mga tanda, signs of the times. So, pero di kita kanit matakot. Sabi na, madiploman sa dahil matong liwanag ang bulan, magkahulog ang mga bituon, magkatarakot na kita kaya ay, hindi kita magparahagin dyan. Ano ini yung mga kataramo na ini? Ini kataramo ni, nakapagsagot, nakagabos binalipas. Masyan sa lamang lipas din. Ini yung earth, may ano lang po siya. Kapag ka naigwalan siya ng talaan sa filosofiya, contingent being. Kapag ka ini may katapusan. Ang kapusan kinabang may katapusan, di ba? The United, mas katong pa na may dinosaur, may makna. Fossils na lang. Mga buto. Ibig sabihin ka, boss, minalipas. Pagkaroon sa luna, may certain age lang ang gabos. May limit. Pero ini, mga tanda na yan, ang gabos, sabi, mabalik ang Diyos si Jesus sa mga buhay sa mga yan. There will be new heaven, new earth. Babaguhin niya. Kung ining sa tuglaman sa malalapao, hindi po niya dahil na malalapa. Kung kita may helang, ang mga tao na taga-cancer, ikaw yung mga kalignan sa lamas, pag you heaven, you earth, maknang helang, the end of sinning, the end of pain, the end of typhoon, the end of super typhoon, the end of lindol, the end of calamities. Kasi perfect, you heaven, you earth. Yan ang sa mga matapos naman, pinipulon. Bakit symbolic yan, ha? Sa mga maikot sa Diyos, dapat matakot sa mga pangyayari sa buhay. Normal na po, malilintarang kita baga na mga ihalid, siyempre, haba. Bagyo. Nakakalit pa po yan. Pero di sabihin, normal yung feelings ng habit. Pero kita dapat nakakapuso na sa kahatindan. Kunin sa nagpagsaling sa Diyos. Next Sunday, Christ is the King. Christ the King of heaven and earth. Ay, kung niya kita dapat sa Christ the King, ano bang kita papabayaan kita ng Diyos? Sino mo kung ikaw King of heaven and earth, ikaw may kapangyarihan sa daga, sa kasalangit. Next Sunday, masigil din Christ the King. Kaya kung mga nangyayari mo sa ito, takot may mga nangyayari sa ito yung ini? Ano ini? Proseso. Kaya ba isa, proseso ta sa ibabaw ng daga. Ini ang parte ka mga krus ka sa buhay. Muslim kalamitan. Epekto kayo ikang sin. Remember, death is caused by sin. Suffering is caused by sin. Helang, butong, caused by sin. Pero ang death, pinauli Jesus. Naging siyang transformative. Naging paaki ang kagadanan ni Jesus. Sakit tanan kita, takwanin, buhay. Kaya kung kita nag-aambigar ko ng mga kasakitan, trials, formative transformation natin. Na nakikisumaro ka sa krus ni Kristo. Si that cross bring us to life eternal. Kaya kita na mga natutupog sa mahal na Diyos, kita nito mga sinasabi, mga pinili, na mag-active, Di po. Okay ka mag-active. Pag nagumuran na baga, sabi, ano daw ba yan?
binisita mo ang nanay ko. After, pag-ikapalanpati, minsan, ang pamilya mo, sa sakripisyo mo din. Nagbagyo na Christine, binisita ko lang magulang ko kang the other day. Dahil naghatulugan sa income. Ano to? Automatic. Itubig ko kayo sa mga sa iba tinatao. Pension. Tao kaya nagkakapot ka. ATM, hindi ka rin nakaya pang dyan sa lampang. Malulang mata, may mga burang ng chili ka na. Binisita ko. Sabi ni mama, kinitulungan ko. Ano ba? Pero may cancer ko, gano'n ba? Ay, hindi ko maghanap. Mother, pagkabing cancer. Ay, kukulong kong trabaho ko tulos. Hindi ka magkakatid. As long as nag-umpisal ka na, nagsisimba ka, nagpapamipig ka. Ang mother ko, daily yan, nagsisimba, nag-rosary. Kasi nga ko sige mag-umpisal. Diretso nakit kita kayo kapag. Ang nanay ko guys, sige na sa nangyari. Sabi ko, ano ang investment na sa imamo ni Ganda? Bako naman sa nalalapa. Hindi ko pag-irap ganyan sa todang. Ito na hulog. Kasi may ganyan. Ang gamos, nag-ilipas. Kita magsabi sa pag-usok na maski ko si Mike Tyson, nagdala ng Mike Tyson, pag-usok ko niya ganito. Binuburo ako kayo ng mga kalaban. Ganyan na kaya, ano yan. Kuya na siya, mga 60 years old. Beauty, strength, wealth, money, popularity. May katapusan. Life. Ano ang nagadanay? Relasyon sa Diyos. Kasi mga kayo na-experience ito, mga saints. No? Si Mama Mary, si San Fernando. Ito mga nag-invest ba? Na naging mo ng karahayan sa kinaman. Na, mas kilala na sa nabitbit. O naging kita magkarahayan na tayo ni trompeta. You know? Araw na yan ng Diyos. Mga karahayan na kinigay mo ng tao, dahil po yan napapara. Mas ang karatan, dala-dalatin. Kung naging pinagkaratan, pag ay napatawan, sulit kita. No? Kaya kailangan din mo napatawan. Pero ang karahayan, na ginigibo, pagtama, lalo mo yung napanahon na yun, may mga relasyon, pagtao, pagkakan, pagpadago sa araw, pagkawin-buhin, etc. Mga works of mercy. Ayun ang kita sa langit. Kaya di kita maghapdit kung ang mga ginigibong barahay, hindi nababalusan ng tao. Tan Diyos na kakaarang ng puso. Isip, di mo makalus ka yan. He will come to judge the living and the dead. Everything will pass away, but there is one. The Lord is word at tataramo, ay manangyayang alipas. Kunyan, ang putod na sa liritan, sino ko nag-i-invest sa buhay ko? Relasyon. Alam nilo, bago mag-kasubanggi, mga sister tayo nag-rosary ako. Tapos na. Sabi ko, tapos ko may nag-rosary. Very moment na yun. Tapos kumusta ako doon sa mga kuya, kumusta na ka? Ay, bagay, mga rosary para na sa naman. O you see, nag-rosary. Sabi ko, wala ko nag-rosary. Kang Friday, nag-isa ko sa barangay. Paglaon ko si CY, nag-rosary, mga hubit pa. Si Manggoro Rosary. Tama, nag-triplet ka, mapag-yun. And after pag-rosary, mag-dinner kami, 7 o'clock, 7:30. Pagpiling ko si Mike Padua. Ay, salamat na ngayon. May heart ito. Usually, may mga crying ito. Kuya ni Mike Padua, ano ito? Ibuchi. Kaya sabi ko ito, kuya ni Mike Padua, may heart na. Nagsakat-sakat na ang bagyo. Ay, salamat. Sabi ko, baka na ako kang nagbagyong Christine, mayo na ng ready. Siguro katikit, akala din dakuran lang. Pero this time po na namin, pinito. Di pa nga, Friday pa na, mag-rosary na. Pero sabi ko, kung nakakot kita mag-rosary, ito pagpunto ko. Continue. Make it a habit. Pagsulo ka,
What is 15 minutes pag nag-grocery? What is 15 to 20? Pag nag-cellphone ka mo, pero oras ka na cellphone. 5 hours. The grocery is just 15 minutes. Prayer. Kaya ang grocery, bagay na habit yata. Yan po ang sabihin sa mga paagi na ma-relax ako. Kung minsan yung mga hibawan inisip ako. Tapos, kayo po ang kulang magsilensyo, magpunto sa kwarto ko, sa chapel, sa bahay. Pag nagpa-grocery na ako, relax na po ako. Kasi prayer, nagpa-detox kita pag ninatawid. Kasi tinitiwala ka ang buhay ka sa mahal ng Diyos. Matigot. Sendo. Hindi siya na malagot ka mo ka Diyos sa mga kamahan na naman. Kasi natin sa Espiritu Santo. Lago ka mo sa katulungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kahit-asan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.